Ang tawa ni. Sa grade din ani, bilat sing ina. Ay naku. Ini tarabaw eh. Sa pagkialam niyo sa imong anak-anak, style lang pareha magsarina tanan. Anong grade ka? Grade 9. Ha? Grade 9 po. Saan yung grade 10? Doon po sa doon. Hindi yung dito. Hindi ko po alam eh. Depende po kasi sa grade nila kung anong doktor. May nahanap ako eh. Mahirap hanap. Hindi ko alam. Basta grade 10 siya, si Aaron. Nag-grow pala yun. Pero pwede. Kaya kung hanapin nga, kahirap pa naman, parehag damit. Ikaw na maghanap ng isang tao. Sa kataro, ang pangitaan eh guys, parehag sa ninatanan. Kalit lahat, kabla. Vlog.